Ilang lugar sa Hilaga at gitnang Luzon nakaranas ng hailstorm kasabay ng malakas na ulan kahapon. May live report si Russell Simorio. Russell? Claire, malakas na ulan na sinabayan pa ng malakas na hangin ang naranasan sa ilang lugar sa Luzon kahapon. Pero ayon sa Pag-asa, epekto lamang ito ng umiiral na localized thunderstorm. Sa kuha ng cellphone video na ito, makikitang malakas na buhos ng ulan alas 5 ng hapon kahapon sa Barangay Capas, Binalonan, Pangasinan. Kasabay nito, umulan din ng yelo. Nandun po ako sa loob ng bahay. Mas malakas pa po sa signal number 3 po yun, yung naranasan po namin kahapon. Marami po nagtumbahang mga kahoy po dun sa bakuran po namin. Ipinaliwanag ng Pag-asa ang naranasang pagulan ng yelo sa ilang lugar sa Hilaga at gitnang Luzon kahapon. So yung tinatawag natin yung hailstorm yan, nakanabubuo yan, pag abrupt po yun, yung ibig sabihin nakakaroon, lalo pag nagkaroon tayo ng towering clouds, kaya nangyari kahapon, na nagkaroon tayo ng makapal na clouds, cumulonimbus clouds. Samantala, 2 bagyo ang binabantayan ng Pag-asa sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Isa na rito ang bagyong may international name na Mindulye. Posible itong pumasok sa PAR sa weekend. Papalayo naman ang direksyon ng isa pang bagyo. Pag nakapasok na sa napapansin po natin, pag pumasok na po ito, almost mag-stationary pa po ito, matatagal dito sa Philippine Area of Responsibility natin. Dahil sa may weather system na iba na para pabagalin o para hindi makakilos na itong yung pagsakali pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility natin. Ayon sa Pag-asa, easterly so mainit na hangin ang umiiral sa buong Luzon. Pero localized thunderstorm naman ang nararanasan sa hapon at gabi, kaya asahan ng mga pag-ulan. Claire, maaga namang nag-abisa ang Pag-asa na makakaranas sa matinding pag-ulan sa Sabado at sa Linggo ang ilang lugar sa Cagayan Valley Region at ilang lalawigan sa Central Luzon. Dito naman sa Pangasinan, nakakaranas na tayo sa mga oras na ito ng panakanaka hanggang sa malalakas na buhos ng ulan. Samantala, nasa normal level naman ang tubig sa ilang dam sa Hilaga at gitnang Luzon, maliban na lamang sa Ambuklaw Dam sa lalawigan ng Benguet na ngayon ay may isang gate na bukas. Claire. Maraming salamat, Russell Simorio.